Magandang hapon sa inyong lahat mga Lovercats. At ang oras natin ay 5:30 ng hapon. At papunta tayo ngayon dun sa may bangko. Dahil gumala ako kahapon. At bumili kasi ako ng power bank para pag gano'n na nagbablog tayo ay pwede natin i-charge yung battery. Kasi minsan nalulubat kasi lahat yung mga battery ko pag gano'n na nagbablog ako. Bali may pagbabago pala sa video natin. Ang mangyayari sa mga video natin mga kalabrikada ay mas hahaba na siya. Kasi bali gagawin ko, hindi ko na siya masyadong ikakat. Magmula dun sa simula ng vlog natin hanggang sa matapos, gagawin ko ay i-detalyado ko na lahat para mas maganda yung pagkakakuha ng video natin. Bali ito pala yung ito yung papunta dun sa may grocery. So yan pala yung pinag-groceryhan namin dito, Every. Yan ang pangalan ng grocery market na yan. So wala kasi akong makawa sa buhay, kaya umalis na lang ako dun sa bahay. Ka-vlog na lang ako. At tamang tama, nakikita nyo ba ako mga kalabrakada? Ang dilim ng camera. Bali tamang tama kasi pupunta ako ng bangko dahil naubos yung pera ko kakagala kahapon. Dito tayo sa eskinita. Ganito lang mga kalabrakada yung mga eskinita dito sa Japan, ha? Pero tingnan nyo naman, napakalinis, di ba? Napakalinis nung mga eskinita nila dito. Kung mapapansin nyo yung mga nagmamaneho, walang nagsisingitan. Hindi katulad dun sa Pilipinas na sinisingit-singit yung mga sasakyan nila. Dito, tignan nyo mga kalabrakada, oh. Kung mapapansin nyo, kung ano yung daloy ng mga ibang sasakyan, yun din yung mga takbo nila. Ganyan kadisiplinado yung mga nagdadrive dito sa Japan. Bali pumunta pala yung mga katropa natin dun sa taas ng bundok kahapon. Bali cherry blossom blowing sila, o yung sakura kung tawagin dito. Kasi nag-bloom na yung sakura. Yun nga lang, hindi tayo nakasama. Alam niyo kung bakit? Yan ang napapala ng late gumising. Pambira. Alas 11 na ako nagising mga kalabarkada. Ayun o, may madadaanan tayo mamaya dyan, mga cherry blossom. Mamaya dadaanan siguro natin para makita nyo. Ayun o, red light tayo. Kahit mga ganito, mga bike, kailangan sumunod sa mga rules and regulation nila dito sa Japan. Kahit ganito lang, bike lang yung gamit natin, kailangan nating sumunod. Ayun, green light na. Let's go. Ito pala yung halos mga kalabrakada, isa sa mga groceryhan dito sa Japan. Kaso mahal yung mga bilihin dyan. I can't afford. Ay mga kalabrikada, cherry blossom, oh.
Bali dyan din pala tayo nagpabakuna. Sa mga hindi pa nakapanood nung nagpabakuna tayo, dyan yung nagpabakuna kami ng Pfizer. Bakunado na ako mga kalabarkada. Pangatlong beses ko nang nabakunahan. Bali may dumating nga pang-apat. Kaso hindi ko na yata ipapabakuna. Yo, alright. Tapos na tayo nakapag-withdraw. So, bali tatawid tayo dyan sa kabila para may pakita ko sa inyo yung mga bulaklak ng mga sakura dito. Kasi nga hindi tayo nakasama kahapon. Pambihira talaga. Pero okay lang yan. Importante nag-enjoy yung mga tropa natin kahapon. Panoorin nyo na lang sa mga video ni Hernani Derio. Ayun, shout out. At kay Malinay, Gerardo Malinay. So tatawid tayo dito. Bali hindi pala tayo nakapag ilaw nung nakaraang Sabado. Gawa nga nung madaling araw kasi yung babaw. At medyo malamig pa kasi mga kalabarkada. So ito na mga kalabarkada. Ayan. Bali nagdadahon na rin yan. Patapos na yan Ayan. Yan yung bulaklak ng sakura. Ay mga kalabarkada. Titingnan pa natin dun sa mga iba para may pakita ko sa inyo. Kasi may isang puno dun, puro bulaklak pa siya. Wala pa siyang dahon. Kasi ito nagdadahon na siya Ayan nagdadahon na yan. Kaya hindi na masyado yung bulaklak niya. Kaya pupuntahan natin yung isang puno dun para naman may pakita ko sa inyo mga kalabarkada yung mga kaganapan dito. Kasi kahapon kasi Sakura Festival. Yun nga lang, hindi nga tayo nakapunta gaya lang sabi ko. Pero okay lang yun. Meron pa naman dito. Ayan. Ayan mga kalabarkada, Sakura. Ayan, ang ganda So pupuntahan natin yung isang puno doon na tawag dito, marami pang bulaklak. Sana nga hindi, wala pa siyang dahon. Ito mga kalabarkada. Kaso madilim. Against the light tayo. Yun na lang yung isa. Yan. Madilim pa rin. So parking muna tayo dito para makita natin mga kalabarkada. So yun lang mga kalabarkada. Bali nakita nyo yung kagandahan ng bulaklak ng sakura. So isa yan sa mga dinadayo ng mga turista dito sa Japan. Konnichiwa. Yung mga estudyante sa Japan. Ayan mas dinadayo ng mga turista to. Ayan dahil sa sobrang ganda ng bulaklak ng sakura mga kalabarkada, talagang dinarayo ng mga turista yan. At yan yung isa sa mga number 1 attraction dito sa Japan. At hindi lang yan mga kalabarkada, marami pang bulaklak dito na magaganda. Kaso
siyempre focus tayo dun sa bulaklak ng sakura. Gawa nga nung yan talaga yung isa sa inaabangan ng mga tao dito sa Japan. So alright, bali yun lang mga kalabarkada, no? Bali nakapag-withdraw na tayo. Tapos naipakita ko na rin sa inyo yung bulaklak ng sakura. At ito yung pauwi na tayo. Hindi na muna tayo mag-grocery. Gawa nang marami pa akong stock sa bahay. Sayang, nag-red light. Muntik na tayo dun, ah. Mapapansin nyo, tingnan nyo mga kalabarkada, walang sumisingit-singit sa mga nagdadrive dito. Isa rin yan sa mga nagustuhan ko dito sa Japan, dahil napakadisiplinado nila pagdating sa mga pagmamaneho, sa pagdadrive. At napakadalang ng aksidente dito. Gawa nga nung siyempre yung lisensya kasi dito sa Japan mga kalabarkada, napakamahal. Kailangan mahihirapan ka bago ka makakuha. Gawa nga nung marami silang ipapagawa na exam sa'yo. Tapos nung tawag dito, yung kung ano yung height mo, yun ang ibabagay nila sa sasakyan na pwede mong imaneho. Tapos napakamahal nung pagkuha ng lisensya. So yun, tabid tayo. Parang nasa tingin ko, parang nasa siguro nasa mga 5 lapad siguro mahigit yung lisensya dito sa Japan. Parang ginto yung lisensya dito na sobrang mahal. Yung 5 lapad siguro, kung itatranslate mo sa piso, nasa 25,000 na. Nasa 25,000 pesos na yung 5 lapad. Ganon kamahal yung lisensya. So kung nag-violate ka ng rules nila dito, yun lang, hindi ko alam kung ano yung mga penalty nila. Ang galing magsalita, no? So yun lang mga kalabarkada. Bali siguro sa Sabado, siguro mag-iilaw na tayo. So hindi pala natin nakakasama si Kalabarkads Nico. Nasa bakasyon sa Pilipinas. Hindi ko naman siya mini-message kasi baka mamaya may disturbo eh. Alam nyo naman, matagal-tagal na hindi nakauwi ng Pilipinas yun. Shoutout pala kay Kalabarkads Nico. Bali malapit na rin yun pauwi dito. Parating na rin, nagbakasyon lang yun. Abangan nyo pala mga kalabarkada yung mga fishing adventure natin, no? Yan. Siguro kasi itong April na to mga kalabarkada, doon na tayo siguro magsisimula na mag-ilaw lagi. Gawa nga nung nakaraan, sinubukan lang namin kaso malamig pa talaga, kaya pa sulpot lang kaming makapag-ilaw. Yun, alright. So yun mga kalabarkada, no? Yun yung mga abangan nyo. So ito, pauwi na tayo. So dito na matatapos mga kalabarkada. Woo! Ingat! God bless at lagi po nating tatandaan. Alright, God is good all the time. See you on our next vlog. Bye bye mga kalabarkada.